Dahil sa kanyang mga nasilayan, agad naman niyang ipinakapit sa kanyang katawan ang kalasag at sabulag upang paghandaan ang kanyang susunod na pag-atake. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsugod sa mga ito, tanging ang mga musang lamang noon ang kanyang pinagtuunan ng pansin. Ni isang segundo ay hindi niya binawi ang kanyang paningin, masiguro lamang na hindi na makakawala ang mga ito sa kanya. Habang patuloy siyang nananakbo, bigla naman siyang napatingin sa gilid ng kabayo nang mapansin niya ang mga kakaramang sumusunod din sa ginagawa niyang pagsugod. Hindi tumatakbo sa lupa ang mga nilalang na yon, bagkus ay lumulutang ito sa ere sa pamamagitan ng kanilang mga kaanyuan na maihahalin tulad mo sa pinagtagpi-tagping anino ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang binuwag ni Maximo ang kanilang nabuong samahan nang masipat niyang naghiwa-hiwalay din sa pananakbo ang mga sundalong aswang. Sa paglayo sa kanya ng mga kakarma, doon niya nasipat ang pagtigil ng isang musang sa ginawa nitong pananakbo. Matapos itong masilaya ni Maximo, nagmarahan din siya sa kanyang paglalakad upang pakiramdaman ng buong paligid. Paglapit niya sa nilalang, nasipat naman niya itong pangisi-ngisi habang nagwiwika ng, "Ikaw pala ang rebeldeng nakatakas sa aming pag-atake. Malamang hindi mo na nakita kung paano namin pinatay ang iyong mga commander, hindi ba? Bago siya tuluyang binawian ng buhay, pinahirapan namin siya ng husto bilang parusa. Sumuko na yun sa amin, pero sa kasamaang palad nasawi pa rin siya sa gera." Matapos makapagsalita ng musang, agad nitong binunot sa kanyang tagiliran ang isang mahabang punyal na merong bakas ng dugo sa talim nito. Ayon dito, yon ang dugo ng commander ni Maximo na matagal na niyang hindi hinuhugasan. Pinapanatili niya ang dugo nito sa kanyang punyal nang sa gayoy magawa niyang maalala ang kanilang tagumpay sa pinakamalakas na rebelde sa buong hinabangan. Nang marinig ito ni Maximo, labis-labis naman ang kanyang naramdamang galit sa kadahilan ng doon niya na pagtanto na walang pagkakaiba ang mga sundalo sa bawat rebeldeng grupo. Kung mas halang ang kanilang kaluluwa, ay mas halang ang mga ito dahil sa nakakaya nilang pumatay ng mga taong walang kalaban-laban. Magmula noong narinig niya ang sinabi ng musang, mas lalong tumindi ang kanyang galit na nararamdaman sa kanyang puso. Nanumbalik din sa kanya noon ang adhikain ng isang rebelde na matagal na niyang nilimot at tinalikuran. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan namang napapansin ni Maximo ang pagtulo ng luha sa kanyang mga mata. Naghahalo ang galit at kanyang pagnanais na kitila ng buhay ang musang na yon sa kahit anumang paraan na maisip niya. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, muli niyang inusala ng tangan niyang mga sibat upang maging mas nakamamatay pa yon kesa sa mga ordinaryo niyang ginagamit. Pagliyab ng pinakadulong parte ng sibat, buong lakas naman yung ibinato ni Maximo at kasabay nito ang mabilisan niyang pagsugod sa musang. Habang lumilipad sa ere ang sibat ni Ahum, panay naman ang ginagawang pag-unday niya rito ng sibat ni Arkanghel at Longhino. Maya-maya pa, bigla namang napansin ni Maximo ang pagbagsak ng sibat ni Ahum na siyang naging hudyat para sa kanya upang ibato sa musang ang sibat ni Longhino. Matapos niya itong gawin, dali-dali naman niyang kinuha ang sibat ni Ahum at kasabay nito ang mabilisan niyang pagpapakawala ng mga palipad hangin sa buong paligid. Alam ni Maximo na maapektuhan ito ang musang sa kadahilanang nasisiguro niyang hindi yun ordinaryong tao. Maaaring nagtataglayo ng gamit sa kanan, subalit hindi ito sapat para maprotektahan siya sa tiyak na kapahamakan. Matapos maisagawa ni Maximo ang paunang hakbang ng kanyang pag-atake, mabilisan naman siyang nagpakapit ng mga buhay na usal sa katawan ng musang
at idinugtong yon sa sibat ni Ahum. Ayon kay Maximo, na sa pamamagitan ng ganoong uri ng estilo, babalik at susunod sa musang ang sibat ni Ahum kahit saan man yon magpunta. Hindi nito kayang matakasan ang ganoong uri ng abilidad hanggat hindi niya tuluyang nalalaman kung papaano yon nagawa ng kanyang kalaban. Dahil sa walang epekto ang usal na kumapit sa katawan ng musang, kung kaya't hindi ito tuluyang napansin ng kanyang kalaban. Pagdikit ni Maximo sa talim ng sibat sa dibdib nito, tanging pagngiti na lamang ang kanyang nagawa habang nagwiwika ng, "Katapusan mo na! Kahit anong gawin mo, hindi mo ko matatakasan. Panahon na para magbayad ka sa iyong mga kasalanang ginawa." Nang marinig ito ng musang, tumawa lang naman ito habang itinuturo sa kanya ang tumilapong sibat ni Longhino. Maya-maya pa, bigla naman yung napatitig sa kanyang kinaroroonan habang sumasagot ng, Gawin mo, rebelde. Huwag kang puro dada. Patunayan mo at nang magkaalaman tayo. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung sumugod kay Maximo, hawak-hawak ang dalawang kampit nito. Bago pa man yun makalapit sa kanyang kinaroroonan, nasipat niya itong nanlilisik ang mga mata habang mabilisang nagsisilitawan ang matatalas nitong mga pangil. Nag-umpisa na ding humaba ang braso at kuko nito, indikasyon na tuluyan ng niyakap ng musang ang kapangyarihan ni Protasio. Sa pagpapatuloy ng pagsilay doon ni Maximo, halos hindi siya makapaniwala sa ginawa ng nilalang dahil ang buong akala niya ay antingero ang mga ito na yumayakap sa kapangyarihan ng Panginoon. Noong una niya kasi yung nakita, wala naman siyang naramdaman doong kakaiba maliban sa mga agimat nitong tinatangan na nasa kanan. Maaaring nabago sila ni Protasio sa loob lamang ng ilang araw na siya namang hindi kapani-paniwala para sa kanya. Alam ni Maximo na para mabago ang espiritual na aspeto ng isang tao, kinakailangang mababaw lamang ang pananalig nito sa paniniwalang kanyang tinatamasa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang natigilan sa kanyang pag-iisip nang masipat niya ang musang na ilang dipa na lamang ang layo sa kanya. Bago siya tuluyang umilag sa pag-atake nito, buong lakas naman niyang ibinato ang sibat ni Ahum sa kabilang direksyon na kinaroroonan ng kanyang kalaban. Ginawa niya ang bagay na yon nang sa gayoy hindi nito mahulaan ang mga hakbang sa kanyang pag-atake. Bulag ka ba, rebelde? Nandito ako sa harap mo! Sigaw ng musang habang walang habas siya nitong inuundayan ng matalas nitong mga punyal. Subalit bago pa man bumaon sa kanyang katawan ng mga punyal na yon, nagawa na niya itong mailagan sa pamamagitan ng kanyang kalasag na siyang tinatamaan nito. Matapos ang mga pangyayari, ninais ng musang na umatras sa kinaroroonan ni Maximo upang pag-isipan ang kanyang susunod na hakbang na gagawin. Subalit nang masipat ng disipulo ni Manong Alejandro ang pag-atras nito, agad naman yung sumugod ng walang tigil. Ni isang segundo ay hindi niya binigyan ng musang ng pagkakataong makapag-isip sa kadahilanang maaari nitong mahulaan ang kanyang gagawing pag-atake. Sa pagpapatuloy ng pagsugod ni Maximo, panay naman ang ginagawang pag-ilag ng musang habang patuloy ang pagtawa nito. Labis kasi yung nasisiyahan sa kanyang ginagawa sa kadahilanang karamihan sa kanyang pag-ataking ginagawa, wala ni isa ang tumama. Bagaman matinding pangungutya at panglalait ang natanggap ni Maximo sa musang, hindi pa rin niya yon iniisip alang-alang sa sibat ni Ahum na mabilisang bumabalik. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ng musang nang makasilay siya ng isang nagliliwanag na bagay sa napakadilim na kalangitan. Sa puntong nabaling sa sibat ni Ahum ang paningin nito, nagkaroon naman ng pagkakataon si Maximo para ipako ang buong katawan nito sa lupa.
Sapat na ang bisa ng pamako sa loob lamang ng ilang segundo para bumaon sa katawan ng musang ang espiritual na sibat na kanyang pinakawalan. Sa pagbagsak nito sa lupa, panay naman ang ginagawa nitong pagpupumiglas at pagsisigaw dahil sa panganib na nasa kanyang harapan. Pagkawala ng bisa ng pamako ni Maximo, dali-dali naman yung tumayo na siya namang pagtarak sa kanyang dibdib ng sibat ni Ahum. Matapos ang mga pangyayaring yon, wala nang nagawa ang musang kundi ang mapatingin na lamang sa kinaroroonan ni Maximo ng bahagya. Nang makaramdam na ito ng pagkawala ng kanyang lakas, agad din naman yung bumagsak sa lupa na nag-aagaw buhay. Hindi ko inaasahan ang ginawa mo. Wika ng musang habang pinipilit na alisin ang sibat ni Ahum. Sa sining ng pakikidigma, nananatiling lamang ang mandirigmang gumagamit ng taktika at isipan sa pakikipaglaban. Natalo ka sapagkat hindi mo nahulaan ang aking ginawa. Sagot naman dito ni Maximo. Nang marinig ito ng musang, ngumiti lang naman ito habang dahan-dahang bumabalik sa orihinal na anyo ang kanyang wangis. Habang may lakas pa ito, kitang-kita ni Maximo ang pagpunit nito sa kanyang uniforme, tanda ng pagiging hindi niya karapat-dapat na magsuot nito. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman yung napapikit at kasabay nito ang pagkawala ng kanyang buhay. Sa pagkaagnas ng bangkay ng nilalang, dali-dali namang nilisan ni Maximo ang lugar para puntahan ang kanyang mga kasamang patuloy na nakikipaglaban. Habang nasa kasagsagan siya ng pananakbo, kitang-kita niya sa napakalawak na palayan ang pakikipaglaban ng mga kakarma sa hukbo ng mga sundalong aswang. Sila Manong Alejandro naman noon, patuloy na nakikipagtunggali sa iilang musang na nangahas na dumako sa bakuran ng kanyang tahanan. Panatag naman si Maximo na walang mangyayaring masama sa kanyang maestro at kay Rakim sa kadahilan ng mas malakas yun ng di hamak kesa sa kanya. Kung nakaya niyang pumatay ng musang sa isang duelo, kaya ding palaga ni Manong Alejandro ang mga musang na halos 5 beses ang dami. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglilibot sa lugar, maigi niyang sinipat ang mga kakarma na medyo dehado sa labanan. Yun muna ang napagpasyahan niyang tulungan para naman kahit papaano'y maiwasan nila ang matinding kawala ng kanilang grupo. Sa pagdating niya sa duluhang parte ng palayan, bumungad sa kanya ang iilang mga kakarma na napapaligiran ng mga aswang. Bagaman kaya ng mga ito na makipagsabayan sa kanilang kalaban, hindi ito naging basihan ni Maximo para hindi tumulong. Sa pagsilay ng mga kakarma sa kanyang tumatakbo, mas lalo yung nabigyan ng lakas para ipagpatuloy ang kanilang kinaharap na digmaan. Paglapit niya rito, agad naman niyang inundayan ng sibat ang mga aswang na sumasalubong sa kanya. Dahil sa pagtulong ni Maximo, kung kaya't naging madali para sa kanila na malipol ang mga aswang sa buong paligid. Bagaman 5 lamang silang nakikipaglaban, nagawa pa rin nilang mapagtagumpayan ng halos 10 aswang na merong iba't ibang kalakasan at kakayahan. Bago pa man maubos nila Maximo ang kanilang kalaban, bigla naman siyang natigilan nang maramdaman niya ang presensya ni Manong Alejandro na hawak-hawak ang kampilan ni Lapu-Lapu. Alam niyang seryoso na noon ang kanyang maestro sa kadahilanang inilabas na nito ang isa sa kanyang mga pinakamalakas na sandata. Matapos itong maramdaman ni Maximo, agad naman niyang iniwan ang mga kakarma na tinulungan niya. Inabisuhan niya itong bumalik sa pangkat ni Rakim nang sa gayoy madali silang matulungan at para hindi na rin sila mapahamak. Sa pagsang-ayon ng mga nilalang sa kanyang sinabi, dali-dali naman niyang binagtas ang daan patungo sa kinaroroonan ng kanyang maestro.
Madali lang para sa kanyang lakbayin ang napakalawak na palayan, gawa ng naroon ang kanyang kabayong may sapi ng tikbalang. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga niya ang kanilang bakuran na kung saan doon niya nasipat si Manong Alejandro na pinalilibutan ng 3 musang. Punit-punit na ang kasuotan nito, subalit nakakapagtakang wala siyang makitang sugat sa katawan ng kanyang maestro. Patuloy din noong nagliliyab ang tanga nitong kampilan, subalit sa hindi malamang dahilan, hindi nalalapnos ang mga balat nito sa braso. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Maximo, bigla naman siyang natigilan sa kanyang pananakbo nang masipat niya ang 3 musang na sabay-sabay sinunggaban ang kanyang maestro. Dahil sa hindi na ordinaryo ang anyo ng mga nilalang na yon, kung kaya't hindi niya maiwasang mag-alala para sa kaligtasan ni Manong Alejandro. Subalit bago pa man yon makalapit sa kanyang maestro, laking gulat na lamang niya nang biglang baluti ng apoy ang buong katawan ng mga musang. Dahil sa pangyayaring yon, wala na itong nagawa kundi ang tumungo sa palayan para apulahin ang apoy na kasalukuyang lumalamon sa kanilang mga katawan. Wala kayong galang. Hindi ba kayo marunong rumespeto sa mga nilalang na mas malalakas sa inyo? Bumalik na kayo sa baryo. Sabihin ninyo sa pinuno ninyo, wala kayong pag-asang manalo sa lugar na ito. Wika ni Manong Alejandro habang marahang naglalakad papalapit sa mga musang. Nang marinig ito ng mga nilalang, mabilisan din naman yung kumaripas ng takbo habang patuloy na sumisigaw. Sa puntong yon, bakas sa mukha ni Maximo ang labis na kasiyahan, gawa ng nasipat niya ang kanyang mga mortal na kaaway na nababahag ang buntot. Dahil sa pag-atras noon ng mga musang, kung kaya't napilitan na ding umatras ang kasama ng mga ito. Bagaman nakalayo na yon ng tuluyan sa kanilang teritoryo, nananatili pa ring porsigido ang pangkat ni Rakim na tapusin ang sigalot na kasalukuyan nilang kinakaharap. Kahit hindi yon nakapagbigay ng ulat kay Manong Alejandro, naglakas loob itong sundan ng mga musang patungo sa baryo. Dahil sa ginawa ng pinuno ng mga kakarma, kung kaya't napilitang sumunod sila Maximo. Hindi naman sila nagkimkim ng galit kay Rakim, gawa ng naiintindihan naman nila ang kasalukuyan nitong nararamdaman. Habang binabagtas nila ang daan, inutusan ni Manong Alejandro ang lahat ng mga nakasabayan nilang kakarma na panatilihin ang pagramdam sa buong paligid. Pinaiwan din niya ang iilan sa mga ito sa kanilang lugar para masigurong walang sino mang nilalang ang papasok ng hindi nila namamalayan sa kanilang teritoryo. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarating na nga sila sa baryo kung saan nadatnan nilang nananalasa ang pangkat ni Rakim. Wala yung sinasanto sa lugar na halos maging ang mga ordinaryong mamamayan ay labis na ding naaapektuhan. Rakim! Hindi itong solusyon para tayo'y gumanti sa kanila. Maghunos dili ka. Marami nang naapektuhang taong walang kaalam-alam sa digmaang ito. Sigaw ni Maximo habang nilalapitan ang pinuno ng mga kakarma. Nang marinig ni Rakim ang sinabi nito, patuloy lang naman yon sa kanyang ginagawang pananalasa sa baryo. Hanggang sa dumating ang puntong napasok na nila ang kampo. Sa loob nito, bumungad sa kanila ang 3 musang nasugatan, kasama ang mga sundalong naging parte ng naganap na digmaan. Nang masipat yon ni Rakim, buong lakas naman niyang sinunggaba ng mga ito ng walang pagdadalawang isip. Lahat ng karunungang kanyang nalalaman noon ay ibinuhos na niya, masiguro lamang ang kamatayan ng mga musang. Dahil sa pagod na noon ang kanilang kalaban, kung kaya't wala na itong nagawa sa kapangyarihan ng nagwawalang pinuno ng kakarma. Minuto lang noon ang dumaan ng tuluyan na nilang malipol ang mga ito. Matapos ang mga pangyayari,
Labis-labis naman ang pagtataka nila Manong Alejandro sa kadahilanang hindi nila nasipat sa lugar ang dalawang kakarmang nagsisilbing pinuno ng kuta ng mga militar. Dahil sa hindi nila natagpuan si Protasio at ang iba pang kasama nito sa kampo, kung kaya't napilitan na silang lumabas ng baryo. Iniwan nilang nakabulagta ang lahat ng bangkay ng mga sundalo sa lugar na siyang tumatak sa isipan ng bawat taong naninirahan. Makalipas ang 3 araw, pumutok ang balita sa lugar tungkol sa ginawang pagsalakay ng mga kakarma. Madaling kumalat ang pangalan ng angkan ni Rakim sa buong Samar dahil sa karumal-dumal nilang ginawa. Kahit maraming albularyo ang nagkaroon sa kanila ng galit noon, hindi pa rin sila nagpatinag sa kadahilanang hindi pa tapos ang kanilang misyon. Dahil sa wala namang magagawa sila Manong Alejandro para pigilan ang pagkalat ng impormasyon, kung kaya't ninais na lamang nilang manahimik at sumunod sa agos ng tadhana. Magmula noong kumalat ang lahi nila Rakim, panakanaka na silang nakakasilay ng mga albularyong umaaligid sa kanilang teritoryo. Hindi naman yun nagtatagal sa lugar sa kadahilanang tinatabo yon ng mga kaibigang rebelde ni Maximo. Ito ang nagiging pangunahing depensa nila laban sa mga albularyo upang maiwasan ang mga pangyayaring hindi inaasahan. Sa pagsapit ng buwan ng Agosto, muling nagparamdam sa kanila ang pangkat ni Protasio. Inaasahan na nilang nakabawi na yon ng lakas mula sa pagkaparalisa nitong natanggap sa binatang antingero. Alam nila Manong Alejandro na hindi titigil ang mga ito hanggat hindi sila napagbabayad sa kanilang mga kasalanan. Dahil sa kanilang mga nalaman, kung kaya't ninais nilang muling pag-igtingin ang pagbabantay sa buong lupain. Hindi naman yun gaanong naging mahirap para sa kanila dahil marami ang mga kakarmang nagtulong-tulong para sa ganoong uri ng trabaho. Isang araw, inutusan ni Manong Alejandro ang isa sa kanyang mga kasanggang tikbalang na maghanap ng impormasyon ukol kay Protasio. Nagdududa na kasi yon sa ilang linggong katahimikan sa kanilang lupain na parabang alam niya sa kanyang sarili na merong nilulutong plano ang kanyang dating disipulo. Dahil sa ginawa nito, napilitan namang magtanong si Maximo ukol sa haka-hakang naiisip ni Manong Alejandro. Maestro, may nararamdaman ho ba kayong kakaiba? Tanong dito ni Maximo. Wala naman, iho. Hindi pa naman ako sigurado sa nararamdaman ko. Mas mainam ng handa tayo kaysa hayaan lang natin si Protasio na gawin ang kanyang gusto. Sagot naman ni Manong Alejandro. Manong, kung gusto ninyo, hanapin na din namin siya. Kabisado namin na bawat sulok ng lugar na ito. Kaya mataas ang tsansa na mahanap namin ang kuta nila. Singit naman ng isang rebelde. Dahil sa sinabi nito, tumawa naman ng malakas si Manong Alejandro sa mga katagang kanyang narinig. Hindi niya kasi inaasahan noon na magsasalita ng ganoon ng rebelde sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na nauunawaan nito ang mga nangyayari. Wag na, iho. Paano kung mapahamak kayo? Sinong tutulong sa inyo? Ayoko magsisi pagdating ng panahon. Mas mainam na manatili na lang kayo rito, tumulong sa mga trabaho ni Maximo. Wika ni Manong Alejandro sa mga ito. Nang marinig ito ng mga rebelde, hindi na lamang yun umimik dahil alam nila sa kanilang mga sarili na wala silang magagawa para makatulong. Ang tanging ginawa na lamang nila noon para naman makabawi ay ang ipagpatuloy ang paglilibot sa lupain ng mga kakarma. Panatag naman silang walang mangyayaring masama sa kanila, gawa ng ipinakilala na ni Rakim ang kanilang pangkat sa buong angkan nitong naninirahan sa lugar.
Sa pagsapit ng araw ng pagbabalik ng mga tikbalang, doon na napag-alaman nila Manong Alejandro ang kasalukuyang kuta ni Protasio. Napag-alaman nilang nagkukuta na sa gubat ang mga ito, kasama ang kabuuan ng kanilang pangkat. Sa pagpapatuloy ng kwento, magaganap na ang mga pangyayaring hindi inaasahan nila Manong Alejandro. Okay, ano kaya yung pangyayaring hindi inaasahan, no? Parang medyo natatakot ako sa bagay na yun, kaso ang problema natin hanggang dito pa lang yung pondo. So, baka bukas mag one hit muna tayo kasi may mga nababasa ako sa comment section na bakit puro ganito na lang daw yung kwento, asa na raw yung paiba-ibang kwento, yung paisa-isa, isang araw. Well, hindi naman ako isang beses na mag-upload. Dalawa-dalawa na tayo sa isang araw. Well, hapon tsaka gabi. At bukas yun nga, 2 one hit tayo para hindi kayo mabitin. Pahintayin na lang ako sa susunod na episode nito. Yun lang. Salamat.